Dito po magsisimula ang aming paglalakbay. Siyempre kasama ko ng tong mga unexpected client. Hindi ko na naman alam kung gaano kahirap yung aming pupuntahan. Ay. So kung saan ito, dito lang to sa Giset. Ang entrance, magpo-falls hopping kami. Hindi namin alam kung anong mga destinasyon ang pupuntahan namin ngayon. Magandang umaga sa lahat. At kami aalis na. Super tong kasama ko to ah. Papasubo na naman ako. Hindi ko ito akalain. Ayan. Dito kami magsisimula. Ang dulo nito, ayun ang pupuntahan naming mga waterfalls. Okay, basaan na. Pangalawang river crossing. Wow! Picture muna tayo dito. Picture muna. Sus, yung alam nilang malinis. Ganda. Shortcut kami. Anong bundok to? Mount Iriang. Saan? Basta mauna lang kayo. So ito na naman po kami ha, nang bubutas ng daan. Sige. Nasubukan ko ito dyan ha, yung umakyat kami sa mama, dito sa may pulos ni Mama Mary ha, walang daan din ha. So akyatin namin ang Mount Iriang. Okay, bubutas ng daan. Pero nice masyadong view ha. Yay! Ito na naman po kami. Ayaw ko nga silang kasamang dalawa eh. Kasi kung saan kami napapadpad eh. Ito na naman po kami. Mas lalo na tuwa itong daan. Ako po kami na sa tuktok. Okay, sige. Dito ka ba yun sa kabila ba? Dito mas okay dito. Sa may puno. Oh, sige go.
Ayaw mo dun sa daan ko, ah. Wow. Oh, di ba? Diba? Dito kami sa Mount Iriang ng Giset, Bugalyon. Oo. Doon ang Mount San Isidro. Hindi siya makita. Ganda rin ang view dito. Eksena ng mga ano, the movie. Talaga yung tunay na namumundok, walang daan. Maganda to, Ridge. O, kabilaan ng view. Ayan. Dito na kami sa gilid dadaan.
Mayroon pang hindi nakakaalis. Hindi siya nakikita. Nakaahon na po yung gumapang. There we go again. They hate me again. Again. Butas po ito na bababa. Hindi po namin alam. Ayan. Sige. Pero sige. Oh, sige. Tingnan. Naka-video to. Picture din. Slide na lang. Upo. Para diretso sa baba. Ano pa? Saan galing? Uuwi na po kami. Bye. Bye. Eryang! Mas lapit kayo dito, ma'am.